Salamat, Panginoon, sa Diyos marhay na aldaw sa Indogabos mga tugang. Diyos marhay na hapon. Kumusta po kamunya na aldaw ning Martes, ika-primer dia ning bulan ning Hunyo, June 1st, no? Na kung saan nga ni na igwa kita piga mamatik-matik mo niyan na maraot na panahon. At sana daina mag-abot ang maraot na panahon. Sapagkat sinabi nga ni, I cannot go there because may pigmamati-mati ang panahon. Okay. So, dapat day ka na magdagos. So, welcome once again sa tuyang programa na Marhay na Hapon with Father Butch Pumbasi, OP ng University of Santo Tomas. Sana yaon kamo sa maray na kamugtakan, miski ngani mo niyan digdi sa samuyang pig-iirukan, digdi sa ligas pibigan nakakamati na kita ning sa kadikluman, Taday pa man talaga nag-abot so bagyong Dante. Pero sada, day na ngani talaga magkusog yan, So tayo mga tugang, makapangyarihan pa rin ang Diyos. Okay? Sa kabila ng may bagyo, ang importante ay may Diyos na siya ang may kapangyarihan sa bagyo. Okay? God is in control. Okay? Tandaan po natin, ang kalikasan ay kontrolado ng Diyos dahil ang kalikasan gawa ng Diyos. Kalang minsan, inaabuso kang mga tao. Yan ang problema minsan. Inaabuso kang mga tao. Kaya nga sabi ko niyan, nagkakaigwa kita ng mga climate change. Anyway, mga tugang, magayon na sa tuyang pag-urulayan ngayon na June 1st, sapagkat ang sa tuyang pag-urulayan na iningani si Kristo, siya ang daan. Okay? Ano ang pagkakaiba ng nagsasabi, ako ang daan sa nagtuturo ng daan? Sino ang paniniwalaan mo? Nagtuturo ng daan o yung nagsasabing, ako ang daan? Okay? Yan mga tugang ang sa tuyang pag-urulayan. Kasi ang ebanghelyo mo yan, mga tugang, hali sa ebanghelyo ni San Marcos. Okay? Mark chapter 12 verse 13 to 17. Pero anyway, mga tugang, bago kita magpadagos ka sa tuyang programa, na inanggad kita mapuon hanggat hindi kita nagpapangaji. Kaya mangaji mo na kita, mga tugang, sa tuyang pangajion na memorary. Irumdumunta na ang Diyos ay mas makapangyarihan. Okay? Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan, Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen na mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami iyong dinggin at kaawaan. At mahal na Birhen Maria, pakisabi po sa iyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas na bendisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtatrabaho at lahat ng mga tumutulong at lalong-lalo na ang lahat ng mga tagapakinig. Nawa kami ay iligtas sa anumang mga masama. Tulungan niya kaming kasangkapanin na ipalaganap ang kaligtasan, ang katotohanan, at ang kabutihan. Nawa, iligtas din po kami sa anumang sakit, lalong-lalo na sa COVID-19, upang kami patuloy na makapaglingkod sa pamagitan ng pagpapahayag sa radyo. Ang lahat nito ay ningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, mga tugang, ang sa tuyang pag-uurulayan, mga tugang,
iningani sa Ebanghelyo ni San Marcos na si Jesus ay sinatawag sa Tagalog sinulo. Okay ba? Siluin. Yung bang naapod kayo ni parang iniinsulto. Okay? Or tinetempt. Okay? Tinetesting. Yan. So, ang mga kampon ni Herodes ay pinapunta kay Jesus. Ilan mga Pariseo nagsabuatan nagsabuatan sila. Ang ilan mga Pariseo at ilan mga kampon ni Herodes ay nakipagsabuatan parang siluin si Jesus sa kanyang pananalita na gustong hulihin nila si Jesus, okay, sa kanyang salita. Okay? Pero alam nyo, magaling si Jesus. Hindi naman siya pahuhuli. Okay? Matalino yata si Jesus. Okay? Itetest nila si Jesus. Kaya, kung sa logic ang tawag natin, si Jesus nilagay sa dilema. Okay? Sa dilema. Alam mo yung dilema na sinasabi natin na magkaliwa ka, magkanan ka, o para kang mali ka pa rin. Okay? So, yun tinatawag na dilema. So, alam nyo, ang hangarin ay importante yan sa pagtatanong. No? Kasi yung purpose, ano ba talagang hangarin natin? Okay? Ang hangarin ba talaga natin parang matuto o mang-insulto? Yan. Kasi minsan, may mga taong nagtatanong, naghahapot. Okay? Naghahapot baga. Pero ano ang dahilan kung bakit ka naghahapot? Okay? Gusto mo ba siyang pahiyain? O gusto mo talagang malaman ang katotohanan? Yan. Dito sa ating ebanghelyo, makikita natin na yung ampon, okay, o kampon, mga kasama ni Herodes at ng mga Pariseo ay nakipagsabuatan nga na gusto nilang siluin at pawalang bisa o insultuhin si Jesus. Kaya lumapit sila at sinabi, Guro! Ang ganda, tinawag si Jesus Guro. Nalalaman po namin kayo'y tapat. Wow, ang ganda, nang bobola pa. Nang bobola pa. Guro, nalalaman po namin kayo'y tapat at walang pinaniningian. Okay? Wala bang tinatawag natin na pinapanigan? Okay? Sapagkat pareho ang pagtingin ninyo sa lahat ng tao. Wow! Ang ganda, no? Kung ikaw naman, siguro tatalong ka kaagad. Ang ganda sinabi sa'yo, pinuri ka pa. Pero alam ni Jesus kung anong nasa isip nila. Alam mo, mag-ingat din kayo sa mga taong nagpupuri lagi sa iyo. Delikado din yan. Halimbawa, mas mabuti na nga nagsasabi ng totoo. Alam mo, hindi maganda yun. Mas maganda kasi, wow, ang ganda, ang ganda. Pero yung pala, meron silang hidden agenda. Yun. May hirap po yan, Yan ang mag-ingat tayo dyan, Mag-ingat tayo. Kasi marami ang mga taong nabobola, At lalo may mga kapatid natin na babae na nabobola hanggang nagkaroon sila ng bola. Iniwanan ng asawa. Hindi mo pala asawa. Iniwanan ng boyfriend. Pagkatapos na wala na. Okay. So yan mga tugang. Mag-ingat tayo sa mga matatamis na salita. Sapagkat yung matatamis na salita na yan, kung hindi talaga totoo, ay delikado. Okay? Kaya itong nangyari. Guro! Wow! Nalalaman po namin kayo tapat at walang pinangingimian. Okay? Hindi nangingimi. Okay? Sapagkat pareho ang pagtingin ninyo sa lahat ng tao. Wow! Pareho ang pagtingin nyo sa tao. Okay? At itinuturo ninyo kung ano ang kalooban ng Diyos sa mga tao. Wow! Tingnan mo. Ang ganda ng lapit nila kay Kristo. Pero alam mo, yung kanilang hangarin, yung kanilang purpose ay iba. Okay? Ito na. Okay, malalaman mo sa tanong. Okay?
Hindi lahat na nagtatanong ay marunong. Okay? Hindi lahat na nagtatanong ay tanda ng isang taong marunong. May mga taong nagtatanong parang ikaw ay siluin o insultuhin. Okay, ang sabi ng mga kampo ni Herodes at ni Pariseo ay ito. Okay? Naaayon po sa kautusan. Yan, tingnan mo na ginamit nila pa ang kautusan, ginamit pa nila ang Biblia. Ano? Yan minsan gagamitin lang natin Biblia na sa out of context. Mahirap po yan. Don't use the Bible out of context simply by your text. Hindi po, dapat always in the context. Nasa konteksto. Okay? Nasa kahulugan. Okay? Kasi by the text, if it is not in the context, okay, you will be out of text. Okay? Yan ang importante mga kaibigan. Maraming mga taong ganun eh. Okay? Parang makuha nila yung gusto nila, yung hinahangad nila. Okay? Siyempre, magpapaano yan? Akala magpagpapabango, magpapagaling-galingan. Okay? Pero yung pala, yun naman pala ay ang talagang hangarin lang nila ay insultuhin. Okay? Naaayon po sa kautusan ang pagbayad ng buwis si Cesar. Dapat ba kaming bumuwis o hindi? Tandaan po natin, ano ba ang buwis? Bakit tayo nagbubuwis? Ang nagbubuwis sapagkat hindi natin yan pag-aari. Kaya nagbubuwis tayo eh. Okay? Ang ibig sabihin, renta ka lang. Nagre-renta. O kaya, bakit ka nagkakaroon ng nagta-tax o land tax? Bakit? Kahit sa pag-aari mo yan, pag-aari pa rin ng gobyerno yan. Ano? Yan. Kaya nagbubuwis. Kaya sinasabi, katanungin mo yung mga, bakit kinakailangan magbuwis? So si Jesus ay nilagay sa alanganin na sitwasyon. Okay? Pero napakaganda ang sagot ng Panginoon dito. Okay? Kahit na si Jesus ay inilagay sa alanganin na sitwasyon sapagkat ang sinabi ng mga Pariseo at ilan mga kampo ni Herodes na ito nga ayon sa kautusan ang pagbabayad ng buwis sa Cesar. Naaayon ba? Okay? Sa Biblia. Okay? At sa tinatawag natin sa kisisar, ang buwis. Okay? Kasi, sabi nila, pag anak sila ng Diyos, hindi dapat sila magbayad ng buwis. Okay? Hindi ba? Yun. Ang tanong nila ngayon, dapat ba kaming bumuwis o hindi? Okay. Alam mo, may dahilan po kung bakit tayo nagbuwis. Sapagkat, saan naman kukunin ng gobyerno ang ipapagawa ng kalsada, okay, ng gusali, ng ospital, ng ano pa mga project ng gobyerno? Saan kukunin yan? Saan ba kukunin? Hindi sa buwis. Okay, hindi ba? Kaya importante ang buwis. Ang problema nga lang minsan sa atin, may mga sabi, ayaw ko magbigay ng buwis. Kaya tax evasion. Ano yung tax evasion? Tumatakas sa pagbayad ng buwis. Bakit? Kasi naman, Father, bayad kayo ng buwis. Lalo na yung mga taong mahihirap, nagbabayad talaga ng buwis, ng tapat. Pero yung ang pera nila, ang dami-dami, bilyon-bilyon, naghahanap ng paraan para makaiwas magbayad ng buwis. Yung tinatawag natin tax evasion. Kaya sila nahuhuli. Alam mo, mayroon dati nagmimisa pa ako doon sa Manila, doon sa Court of Tax Appeal. Yun, tax appeal. Court of Tax Appeal. Yun. So yun, tungkol sa mga buwis po yun eh. Okay? So, ang tanong ko siguro ngayon kailangan ba talaga magbuwis o hindi? Kailangan. Kailangan talaga. Nga lang sabi mga tao, ay ayaw namin, Father, magbuwis. Kasi, saan na pupunta ang buwis natin? Saan ba, Father? Kayo yung sumagot. Sige nga, kung kayo tatanungin ko,
O nagbubuwis tayo, 'di ba? Nagbubuwis tayo sa lupa, nagbubuwis tayo sa mga sa gobyerno, 'di ba? Yan, nagbubuwis tayo. Ang iba nga nagbubuwis pa ng buhay. Yun, Father, pagbubuwis ng buhay. Ay, yun, buwis ng pera, nagbubuwis. So, ang iba nga, Father, ayaw nila ng buwis. Ayaw nila kasi boy sit daw yan. Hindi na buwis yan, boy sit daw yan. Oo. So, yun, mga kaibigan. Kailangan ba talaga tayo magbayad ng buwis o hindi? Sa inyo palagay. Sige nga, mag-share kayo. Alam mo, kailangan. Kung kailangan natin. Kasi, kung wala namang buwis, sabi ko nga, saan kukuha ang gobyerno? Okay? Alam mo, nung panahon, may tinatawag din tayong temple tax. O sa mga Hudyo. Okay? Temple tax. Halimbawa, ang iba, meron tinatawag natin tithing, 10% ng kanilang income. Yung kapatid natin na ibang sekta, alam ko. Okay? Sila ay may 10%. Kaya halimbawa, yung pagkakaalam ko na sinasabi na pag ang sweldo mo ay 1,000, 10% of the 1,000, kung ilang thousand ang sweldo mo, 10% of that income, yan ang ibibigay mo sa simbahan ninyo. 10% ang tawag tithing. Tax na yon. Okay? Tithing. Okay? Yan ay tithing. Kasi ang buwis is a contribution po yan. Contribution. So, in other words, kailangan talaga mag-contribute. Okay? Alam siguro itong mga tao, naghahanap ng palusot. Yan ang problema. Kung tayo palagi ay mga taong palagi naghahanap ng palusot, ano kaya ang mangyayari? Yun. Yan. Nakakahanap ng palusot. Naalala ko tuloy meron libro ako dati. Nga lang may naghiram sa akin, hindi na sinasauli kasi. Hindi ko alam kung sino naghiram sa akin noon nang nasa Pangasinan pa ako. Hindi na nasauli. Yung Pinoy Management. Ang title is Pinoy Management. Ang isa sa Pinoy Management ay yung lulusot at palulusot. Yan. Kung makakalusot, lulusot. Yan. Yan ang iisip ngayon. But anyway, kaibigan, ipatuloy natin yan pagkatapos ng mga paalala. Ang oras po natin ngayon ay 33 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Joy! Iwas germs, iwas sakit. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available.
Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safekeep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay... Hi! Free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng sine? Yun naman eh, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Gusto mo bang maging mas masigla at mas kaaya-aya ang inyong loving-loving? Heto na ang natural na pampagana ng mag-asawa. Talk F Mixed and Capsule with Fulvic Mineral. Natural sex enhancer, non-acidic, and immune booster. Makes you feel better than ever. Good news! Dahil ang freebies ng Mixed and Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili! Dahil nagkakaubusan na! Sa bawat bili ng Mixed and Coffee Box, may libreng 10 Mixed and Capsule Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigcstore.com, thebigsea.or, supermarket, malls, Doc Alternativo Centers at sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Sarsagan City Ranch, The Rizal Street, Barangay Piat, Sarsagan City, in front of A&M. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. 3 plus 1? Naman! Bumili ng 3 bote ng San Mig Life. May libre ka pang isang bote. Don't worry! Magaan sa tiyan. Only 100 calories. Promo duration from March 1, 2021 to June 15, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1296 series of 2020. Drink responsibly. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga
nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule, 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, GML Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Lemex na! Kawawang batay, lumo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol. Siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Ganan ng Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads, undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation, technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Mga mommies, hindi porket mommy ka na, haggard na agad. Feel sexy at maging okay na tummy. Ito ang Mixed-In Capsule with Fulvic Minerals. To stay fit and slim, mag-Mixed-In Capsule with Fulvic Minerals ka na. Siya na flat, yan ang sikat. Doc F Mixed-In Capsule with Fulvic Minerals. Mixed-In Capsule, the slimming formula. Good news! Dahil ang freebies ng Mixed-In Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili! Dahil nagkakaubusan na! Sa bawat bili ng Mixed-In Coffee Box, may libreng 10 Mixed-In Capsules. Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigcstore.com, thebigc.or, supermarket, malls, Doc Alternativo Centers at sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, the Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 rate-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Problema sa mabawang amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa satuyang programang Marhay na Hapon with Father Boots Bombase OP. At sa tuyang pinag-uurlayan nga ni ang manunungod sa pagbubuwis. Kasabago nag-apod sa kuya si Roy Kadag ng taga Sorsogon, sinabi nga ni Father na paano yung mga tao nag-ano pa sila, nag-hire pa sila ng mga bookkeeper, accountant, para yung ani para makatabang na makaiwas daw sa inihong kuyan. Tama nga sa obserbasyon mo, Roy.
At kahit na sabihin natin, may korupsyon, pero kasalaan ninda yan. Bako mong kasalaan. Ang kasalaan taman, kung da kita matao sa gobyerno. Tama sinabi mo, Roy. Ano? Saan makuha ning kwarta ang gobyerno? O, sa simbahan nga ni, saan makuha ang simbahan kundi ang kontribusyon? So, importante po talaga yan. Sabi nga ni, nag-text man sa kuya si basahin ko yung text ni, magayon yung text ni 7431. Hurup-hurup lang po, Padre. Good afternoon, Padre. Paano po kung mahirap po yung pamilya at karampot-rampot na nga ang sahod, ipapakain na lang sa pamilya, ay mapupunta pa sa ikapo nila. Okay? Sa tuya, mga Katoliko, wala tayong ikapo. Ang importante, voluntary. Kung anong makakayanan mo. Parang sa pantry. Okay? Ang mangyari, magbigay kung ano ang inyong makakayanan. Okay? Makakayanan. At kumuha lamang sa pamagitan ng inyong pangangailangan. Yan, ang importante. Yung hindi tayo ay namimilit. Kasi walang pilitan. Kasi everything is voluntary. Okay, ganun din sa Ebanghelyo. Talagang may mga tao lang talagang gustong magpalusot. Okay? O bakit ka magpapalusot? Halimbawa, yung mga nagta-tax evasion. Sabi natin, what is your purpose? Why are you avoiding tax? Okay, parang sa ganon, sa halip na makatulong ka, ay ang gagawin mo parang siguro ikaw din actually ang tax evasion isa rin pangangurakot yan. Okay? Corruption din po yan. So masama po yan. Kaya ang maganda po talaga sumunod tayo. Kung ano ang tama at mabuti. Ano? Kasi minsan may palusot tayo Ito ang kadalasan narinig ko. Father, bakit ako magbubuwis? Bakit ako magbabayad ng buwis? Tula, bibigay ko ng buwis, ang mangyari, mapupunta naman sa bulsa ng mga ibang politiko. Huwag ka naman magusga. Yan ang problema natin. May mga mababait pa rin na politician. Okay, politician. Politicians. Okay? May mga mababait pa rin mga politiko. Hindi naman lahat ng mga politiko corrupt. Tulad ng pag-iisip ng iba. May mga siguro mayroon. Pero hindi naman lahat. Huwag naman ninyong lalahatin. Ano? Kasi may mga tao pa rin talagang nga lang napupunta sa sistema. Kaya baguhin natin ang sistema kahit sabi nga, kahit anong ilagay mong tao dyan, sinong taong ilagay mo dyan, yung sistema ay bulok, yung tao mabubulok. Yan lang po ang dahilan dyan. Kung bakit may mga taong o politician o politikong bulok, kasi nga, ang nangyari, yung sistema ay bulok. Ano yung bulok na sistema? Punta ka dito, punta ka doon, punta ka yan, punta. Ang daming pupuntahan, bureaucracy. Lagay ka dito, lagay ka doon, lagay para mabilis. Bureaucracy, kabulukan. Yan. Yun ang sistema. Baguhin natin ang sistema. Hindi natin dapat baguhin ang tao. Hindi dapat baguhin ang tao kasi ang tao, hindi naman talaga kailangan ng pagbabago ang tao. Baguhin natin ang sistema na ginagalawan ng tao. Halimbawa, ilagay natin, eksperimento ito. Isang tao, ilagay mo sa palaging makitid na lugar. So, ang kanyang mundo, makitid na rin palagi. Mga sistema niya yun Yan. Kaya ang importante, yung sistema. Yan. Ang problema kasi natin, systemic. No? Ang problema ng Pilipinas ay hindi yung tao, hindi Pilipino ang problema ng Pilipinas. Ang problema ng Pilipinas ay sistema ng Pilipinas. Ano yung sistema ng gobyerno? Ano pa din ang sistema? Yun. Palitan natin ang sistema. Di tatakbong maganda ang takbo. Sabi nga sa anumang gawain, nasa sistema lang yan Pero pag mali ang sistema, pag kurap ang sistema, kahit isang taong banal na banal, ilagay mo doon, makukurap. Okay? Halimbawa, isang taong napakalinis, pero yung taong napakalinis, ilalagay mo sa putik. Ang tanong ko sa iyo, tatanungin ko kayo, yung tao bang yun hindi mapuputikan?
Mapuputikan siya. Kasi putik na yun eh. Yan ang problema sa atin. Hindi ako galit na nagpapaliwanag lang po ako na ang problema hindi ang tao, hindi ang Pilipino. Ang mga Pilipino, okay, matatalino. Ang mga Pilipino ay magagaling. Nga lang, nasa sistema tayo. Yun, palitan natin ng sistema. Ganun lang naman yan eh. Parang sinasabi, yung sa computer, palitan mo yung system. Hindi magiging maayos. Okay, sa cellphone. Ang cellphone mo, palitan mo yung system ng cellphone mo. Gaganda yan. Ayan na, importante yan, nasa sistema yan. So, ang buhay natin sa sistema. Kaya nga, dito, si Jesus ay sinisilo, okay? O iniinsulto or tinetes, sinusubukan ng mga Pariseo at kampo ni Herodes kung sabi, magbayad ba kami sa buwis o hindi. Ngunit, batid ni Jesus nang sila ay nagkukunwari lamang. Tingnan mo, sinabi, makikita natin na itong mga Pariseyong ito at mga ampo, nagtatanong nga, pero nagkukunwari. Kaya sinabi sa kanila ni Jesus, bakit ba ibig ninyo akong siluin? Yan, alam mo, tingnan mo, si Jesus, sinasabi, prangka si Jesus Dapat tularan natin si Jesus. Sa mga tao, dapat gawin din natin ito. Kung halimbawa, sinisilo ka, or halimbawa, tinetempt ka, sabi mo sa tao, bakit ba ako tinetentaran? Si Jesus, nang tinitintaran siya ng mga Pariseo at ng kampo ni Herodes, hindi si Jesus natakot. Ang sabi ni Jesus, bakit ba ibig ninyo akong siluin? Bakit ba ibig niyo akong hulihin? Bigyan ninyo ako ng 1 denaryo. Tingnan mo, napakaganda ang sagot ni Jesus, ang sitwasyon. So, ang tanong nila ay sitwasyon, ang ginawa ni Jesus, ang answer niya, sitwasyon din. Yun. Anong sitwasyon? Bigyan niyo ako ng 1 denaryo. Titingnan ko. At kanilang binigyan siya, at ito ang tanong ni Jesus, kaninong larawan at pangalan ang nakaukit dito? Yan. Nahuli sila. Napagagaling ni Jesus. Ang tanong ni Jesus, si Cesar po, sabi, tugon ng mga tao, sinabi ko, ibigay ninyo sa Cesar ang kay Cesar at sa Diyos ang sa Diyos. Yun. At napakaganda naman dito, ang sabi ni San Marcos, sila'y namangha sa kanya. Yun. Namangha. Sana tayo din ay mamangha kay Kristo. Anyway, oras na naman tayo magpaalam, pero ang importante mga tugang, huwag tayong umiwas. Okay? Importante, let us contribute. Okay? Maging sa simbahan, maging sa lipunan, sa gobyerno, sa pamilya, sa komunidad, let us contribute. Okay? That's form of tax, contribution. Okay? Dapat mag-share naman tayo. Kaya kami nga, ang importante dito ay sharing. We share. Kami mga Dominicans, we share. Okay? Anong meron ako, ibibigay ko sa kanila. Anong meron sila, ibinibigay nila sa akin. Kaya hindi kami nagkukulang. Sapagkat we share. We contribute. Yan ang importante. Yan ang maganda, contribution. Hindi yung pakabig ng pakabig, kundi magbigay ka naman. Yan ang importante sa buhay. So, ang tanong ko, ano kaya ang maikukontribute natin sa lipunan? Ano kaya ang makikontribute natin? Ang iwanan kong tanong, sana pag-isipan natin ito. Paghurup-hurupan ta. Ano kaya ang maishishare ko sa gobyerno? Ano ang maishishare ko sa barangay? Ano bang maishishare ko sa komunidad? Ano bang maishishare ko sa korporasyon o sa katrabaho ko? Yan. Hindi, ano ang makukuha ko? Ano ang makukuha ko? Anong makukuha ko? Kung ganun ang tanong mo, anong makukuha ko? Ang makukuha ko, ang tawag ko sa iyo, sakim, gahamad, at hindi ka magiging masaya. Okay?
Pero kung ano ang itatanong mo, ano ang maibibigay ko? Ano ang maibibigay ko? Mayroon akong maibibigay, magiging kang masaya. Okay. Anyway mga tugang, magdasal na po tayo ng ating mga paboritong panalangin kay San Miguel Arcangel na liwanagan tayo. Na tayo ay maging contributors. Okay? Distributors. Rather than corruptors. Okay? Magpangadyi na po kita. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpinawa siya ng Diyos sa pinagmamakaawa namin sa iyo. Ito ka, prinsipe ng mga po sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos. Ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at lahat ng malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos mabalos po sa Indogabo sa naginanyog kasatuyang programang Marhay na Hapon with Father Boots Bombase, OP. Sana po ako ay nakapagkausa inyo ng inspirasyon at kontribusyon. Importante yan kontribusyon. Ang contribution, ang apod natin yan, share. We can share to the nation building and we can share. Importante po tayo ay makapag-share, makapag-contribute. Okay? Kaya sabihin natin ito ngayon, anak ako ng Diyos, mahal na mahal ako ng Diyos, susundin ko ang kagustuhan ng kalooban ng Diyos at ang lahat magiging maayos. Mga kaibigan, ang tanong ni Father Boss na iwanan, ano kaya ang iyong may kukontribute sa nation building? Maraming salamat. May malakas at masiglang pangangatawan, Milnori Juice at